untouchable. Hey, they don't understand how you can't be my Hi, bibigyan. So, ngayon, mag-unboxing tayo from Mark Quebral, yung partner ni Tracy. Siya naman yung may i-unbox ngayon. Kasi naano sila na nasuya, na jealous sila ni Mark na wala silang package kaya Bakit kami? ayan. Nagsabot sila na mag-swap nga rin tayo. So this is a 1,000 peso mystery box challenge din for the both of them. Yeah. Para sa aking hobby and para sa boyfriend ni Tracy. Hi, Tracy. Si Mark eh. Hi, Mark. Oh. Look! Sa kisudan na. Ay, nabalik atong box. Parang return to sender na. Oh. Oh. It's our box. Ito na guys. So, So, ano yun? buksan na. Bubuksan na natin yung Naka-cling wrap. oh, tingnan pa. Oh, cling wrap pa more. Wow. Bakit ang social ng mga paper bag? Regatta. Layshu. Pero feel ko yung Aha. Aha. feel ko na yung loob nito. Okay. Laman? Anong feeling mo? Anong feeling mo, laman? Chinilas. Big. Tanan! Wow! Regatta. Ay, tipo sa regatta. Siguro. Oh, Wow! It's nice. Bongga kasi wala siyang pangalis na tsinelas. Kaya, ayan, may bago. Size 10. Wow. Ito araw. Sa kuan. And then ito. Wow! Ito guys. What's that? Perfume? Payong. Oh, tumbler. Tumbler. Oh, marami na akong tumbler. Ay, bongga kasi kasya sa sa lalagyan sa sakyanan. Oh, Lalagyan sa sasakyan pala. nice yung color niya guys. Eh. Wow, nice color. Oh, Gradient. May presyo. It's nice. Bongga yan para sa car. Para may tubig ka lagi. parang may Zumba. Kasi alam nyo, hindi yan umiinom ng maraming tubig. Konti na. Lagi lang yan Coke. Ito lang ito. Laging soft drinks. Good. Kakainis ka. Ganda. Oh, Marga, magaling ka pamilya. Kaharvatin ko to. Ano ito? Next. Yung Calliope. Sino si Calliope na? Kung ano siya. Boutique. Ooh. XL. XL. Okay, okay, okay. Ay, malaki siya na XL. Kasha kaya. Moment of truth. New York. New Yorker? Are you a New Yorker seized? Ay, itatry niya. Okay. Let's see kung kasha. Laka lang nagibarugan dyan. Okay, okay. Okay. Kasha! Pero fitting. Ano yan? Motivation to... Formado, Mark. Porma. Klaro kayo mong pusod. Ano yan? Motivation nga So, na kailangan muluag na siya. pumayat na ako. Sa akin na lang yan. Okay, and then... Totoo. Tignan natin kung ano ang laman ng box na return to sender. Ooh. Ang hirap mamili ng panglalaki na marami ba? Kasi, basta. Di kagaya sa pambabae, merong tig 50. Mabigat? Ooh. Exciting! Open mo ni Bash. Na-excite ka, Marla. Yee! Next year kasi. Dun, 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 dun.
Kami say, Gono. wow! Sana all. Thank you, pare. Sana all daw. Sana all. Sana all. Feel ako, para ako aning box. Feel na ko, kanira to mo. Kana ako. Thank you, pare. Pare, ang dami nang nabili niya. Kay Kenneth, konti lang. Hindi siya bargain shopper. Ooh. What? Ano yan? Pangkat. Pouch? Parang. Ba't parang magaganda yung mga brand, tapos marami? Paano mo nagawa yun, Mark? Wala talaga to. Walang abilidad. Oh. Pang ano? Men's kikay kit. Build to last. Mm. Thank you, Mark. Gundo. Nice. Cut. O, isuli mo na yung pouch ko. And then, ito. Then, that one, may nakasulat? Wala. Okay. The ano ha? The packaging looks familiar. Ganyan din yung gift wrapper ni Tracy. Oh, What's that? monkey. Oh, bongga. Saktong-sakto lang. Kailangan niya yan. Puro pambabae na yung hanky niya. Puro hiniram galing sa akin. Thank you. Yan, hanky na bench. Na, iwas init sa labas habang nag-aantay kay Sis Ina sa pag-shopping. Oh. Oh. Saan nga labas, Mark? Sa okay-okay na nagsha-shopping si Sis Ina. Kaya mainit. Ano yan? Payong. Kalo. Is it a hat? Or a payong? Ay! Nanakaing ano. Sakto sa office. Oo, kasi mainit yung ano niya, pwesto niya sa office nila. So, bongga yan. Ma-electric pa na siya. Hala na pa yung stand. Bongga. Crickets. Ah. Baka-charge pa? Ito, no? Yeah. Kailangan mo pa i-charge. Isip-isip. Ano ba yan? Okay, so i-charge muna namin. Pero ang ganda. I like it. Sa mga busy schedule. Oh. Planner? Artistic ka, Mark. Artistic. To-do list. Bongga. Ang ganda. Ang dami niyang ano, nabigay. Daily planner. Oo, para 2020. Oh. Advance mag-isip. Nice. Ipakita mo sa kanila. Tapos Thank you. yung ano, Ah. anong inside. Ito. Grabe siya. Siya lang nakakakita. Ayan. Oh, magagamit niya yan. Lista ng mga Mall collection. duty today. Collection. Commission today. Sweldo day. Ang cute nito. Ha ha ha. Oh. Ha ha ha. Ang cute nito. Unsa ka ha? Damit. Wallet. Wallet. I think Lalagyan ng cards. lagyan ng Camera. Lalagyan ng kung ano-ano. kits. Headset. Feel ko. And charger. Kanay sa color. Oh. Yeah. Pwede mo ilagay yung charger mo dyan. Nice. Ako na. Ito, Mark. Ano ba yung tong asaw? Isipan mo talaga, Mark. Ah. Oo nga. Tapos yung sayo. Kunti lang. And then ito, funky holder ng new house niyo. Oh. Ala? Ala? Wow, ang bongga ni Mark. Gusto ko ipakita sa inyo yung key holder ni Kenneth. Super daming keys. Oh. Hala, nice. Gusto ko ng ganyan. Nice. Oh, dami oh. Kapag nakakita ko ng ganyan, naalala ko yung nanay ko. Si ganyan yung laging key holder niya. Ganda. Ako na. Pero sigo. Ako na. Tanan na lang pa ngayon.
Maganda. Yeah. Nice. Just yun, no? Kita mo. Ayun. Ngayon ko nakakita nito, Mark. Gusto ko ng LV na ganyan. Kasi yung mga keychain ko, marami kasi. Ang dami niyang keys. As in, kahit ng college pa. Ito yung keychain ni Kenny. Super dami. Namalis ko pa yun. Super dami. Nakakaloka. Kahit wala nang use, nandyan pa rin. Okay. Moving on. Ito, panghatak ng swerte sa bahay. Ay, bongga. Ano kayo ito? Ano yan? Baboy. Manok. Frog? Oh, Chinese? Ah, sabit-sabit. No. Oh, baboy. Ah, baboy gid no. Let me see. You're the pig, no? I don't know. Baboy na. Mouse? Rat man good. What? Rat. You're the rat the next year? Ambot. I think mouse and then my fish. Mouthfish? Mouse fish. Ewan ko basta. Oh, ilagay natin yan sa ano sa door to attract swerte. Hopefully. Thank you, Mark. Bakit mouse? Kasi ayaw na ayaw niya sa daga talaga. Yun yung hate niya. Bakit mouse? Nasira ang mukha. Uy, baka ano yan, pampaswerte. Thank you, Mark. Maybe it will change your perception sa mga ano, daga. Thank you, thank you. Ganda. Bongga. Thank you. Ice cream. Ilalagay namin yan when we move in. Ilap sa labas ng bahay. Sa door. Nice. Tsaka para malaman kung may magbubukas ng pintuan. Yan, I think, for Sis Ina. Katawaan yan. Is it food? Feeling ko pagkain. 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 Dorian. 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 Oh, Ano ito, yan? Mark? Oh, chocolates. Yay! Sabi ko pagkain. Thank you, Mark. Si Ina lang magugusto. Malilipan ito. Malilipay. Sabi niya, ako lang daw matutuwa. Grabe siya. Hindi kasi siya mahilig sa chocolate. Doon. Hindi siya what? Naikog na ako, Mark. Marami yung binigay. Naikog. Thank you, Mark. Thank you din, Sis Tracy. Dumi-dumi. Meron pa? Wala na. Wala na. Ang dami. Amazing. 1,002? So, how do you feel about what you gave Mark? Ha? I'm sure may accepted siya dun. Char! Pero konti lang yung nabili mo sa budget. I did my best, but I guess my best wasn't good enough. Hey, pero maganda yung... Confident? Grabe talaga yung confidence ni Kenneth. Ako ba nagpili mo? Okay. So, yun na yun. Oh, naghipos na siya. Nagliligpit na siya. Thank you so much, Mark. So, that's it for the vlog for today. See you again. Next year again daw. Sana, hopefully. And, yeah, that's it for our video for today. Na my love. Thank you for watching. Thank you for watching. Thank you, Mark. Thank you, Mark. And Tracy. Thank you. Thank you. And please like if you enjoyed. Thumbs up. And subscribe to help this plump caterpillar to become a butterfly. Bye-bye. Bye-bye. Pakurot. Kuyos pakurot.